updated sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Malawakang pagbaha. Relocation ng mga residenteng nakatira sa high-risk areas sa Apayao pinag-aaralan. Estudyante nabahagi ang mga kaalaman sa medical schools sa TikTok. At iba't ibang festival sa Cordillera ibinida sa Festival of Festivals. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa pagdaan ng bagyong Neneng sa Northern Luzon, nagdulot ito ng pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang mga bayan sa probinsya ng Benguet. Narito ang balita. Malaki ang panghihinayang ng magsasakang si Alex sa kanyang mga tanim na strawberry at gulay sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. Ang taniman kasi nilamon ng tubig baha kahapon sa pagdaan ng bagyong Neneng. In EM, nag-submerge sa amon. As is, adi pa lang, ang natatangan nakita si isik na. Bakit lamang, ta ado dagi di harvestable ko, dagi di sigurado nga natamaan. Rumagasari ng tubig sa Bolo Creek. Tumaas naman ang tubig sa Balili River. Sa di kalayo ang barangay ng Bineng, La Trinidad, gumuho ang isang parte ng lupa. Humambalang din sa Cannon Road, partikular sa Klondike's Camp 1 Tuba, Benguet, ang nagtumbahang mga puno at putik mula sa gumuhong parte ng lupa. Hindi rin nakaligtas ang kahabaan ng KM52 Katubo, Atok, Benguet sa nagbagsakang mga bato at puno. Malalaking tipak ng bato ang humarang sa kahabaan ng kalsada sa barangay Sagbat, Kibungan at sa Labe Lacamen Road sa Bukod. Bagamat hindi isinailalim ang probinsya sa anumang tropical cyclone wind signal, ilan lamang ang mga ito sa idinulot ni bagyong Neneng. Kaya ang Benguet PNP, imbis na baril, pala ang naging sandata. Our police stations in Benguet, we have our basic tools, equipment in our police stations. Yun yung blue box na kung saan nakapaloob yung mga basic tools na kakailanganin pagdating sa response sa mga calamities. So, pinaka-focus yan sa mga monitoring is itong mga roads ng ating national road, provincial, municipal. Kasi para hindi ma-hampered yung mga travel ng ating mga motorist. Kaya nakantami lahat ang mga ating kapulisan dyan sa mga road areas. Nakantabay rin sila kahapon kasama ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa maaaring paglikas sa mga residente sakaling kailanganin ng mga ito. Pagamat may 4 na naitalang partially damaged houses, walang pamilyang naitalang lumikas dahil sa bagyo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Baha naman ang dulot ng bagyong Neneng sa ilang mga barangay sa Apayao. Pag-relocate ng ilang mga residente mula sa mga high-risk areas, nakikitang solusyon ng pamahalaang panlalawigan. Magbabalita Sofia Pagaduan. Ganito kahapon ang sitwasyon sa labas ng bahay ni Eson sa barangay Santa Filomena, Calanasan, Apayao.
Dahil sa magdamag na pag-ulang dala ni Bagyong Neneng, rumagasa ang putik at baha sa ilang bahay. Pinasok din ng baha at putik ang bahay nila Sailin sa Purok 6 sa Barangay Santa Filomena. Ang ilang kagamitan nabalot ng putik. Ilan lamang ito sa mga eksena sa pananalasa ng Bagyong Neneng sa Apayao nitong weekend. Sa paglabas ni Neneng sa Philippine Area of Responsibility, nagsagawa ang mga otoridad sa probinsya ng clearing operation. So far, wala na pong baha. Nag-subside na po ang mga tubig sa mga affected areas kahapon, ma'am. Tapos, yung road closure naman po, ma'am, ongoing po yung clearing operations dito sa, dito sa Claveria Calanasan Road. Within this day, matatapos din po, ma'am. Naging possible. Yun lang po ang road closure kahapon, ma'am. Nagsiuwian na rin ang mga residenteng lumikas kahapon sa mga evacuation center. Walang tigil naman ang mga otoridad sa pamamahagi ng relief goods sa mga nasalanta. Continuous monitoring din namin yung mga dapat gawin kasi parang aside from clearing operations kasi as paunang advisories din namin sa mga laging nasa salanta pag may malakas ulan o kaya may bagyo na to conduct repair kung may kailangan i-repair o kailangan i-retrofit sa kanilang bahay at saka maglinis din ng mga canals kasi minsan ito po yung nagkukos ng flooding sa area po natin. Nagpulong kanina ang mga kawani ng pamahalaang panlalawigan ng Apayao na pinangunahan ni Governor Elias Bulot para sa long-term solutions kontra sa pagbaha. Isa sa mga solusyon ang relokasyon ng mga residenteng nakatira sa high-risk areas. Kailangan nating i-relocate na yung mga families along that high-risk areas. Yun yung mandat yung niya kanina sa atin na kailangan mag-program na pero kahit medyo mahal po ang sabi niya at least one time, big time, na hindi every time magbibigay ng ayuda, every time magbibigay ng tubig, ganun lang. Kaya long-time solution is to relocate those families along high-risk areas na. Yun yung instruction na kanina, ma'am. Kung magkataon, aabot sa higit 1,000 mga residente ang pwedeng i-relocate ng pamahalaang panlalawigan. Pinagpaplanuhan na kung ano ang mga susunod nilang hakbang. May nakikita na rin umanong mga relocation sites ang lokal na pamahalaan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Inirereklamo ng mga motorista ang isang kalsadang inaayos sa military cut-off. Naiwan kasi itong nakatiwangwang. Magbabalita Tricia Gaito. Perwisyo para kay Albert ang parte ng kalsadang ito sa Hillside Road Military Cut-Off, Baguio City. Tuwing umuulan kasi, naaapektuhan ng kanilang bahay. Siyempre, yung tubig bumababa sa amin. Kasi nga lumalabas ang tubig sa dun sa Cavite, dun sa wall. Kaya sinasalo namin yung tubig. Apektado rin ang kanyang kabuhayan lalo na't nagdudulot ito ng trapiko sa kagaya niyang taxi driver. Tuwing umaga kapag yung rush hour. Kasi itong daan na to, ang dami yung diversion road eh. Pwede kang lumabas ng Scout Barrio, pwede kang lumabas ng Luacan, Hillside, no? Ngayon, kapag sunod-sunod na yung pababa at saka pataas, kuminsan nagigirian na yung mga sasakyan kung sino magbibigay. Maging ang ilan niyang kapitbahay, naglabas na rin ng saloobin sa social media. Ayon sa kapitan ng barangay, Abril pa nasimulan ng nasabing pagsasaayos ng parting ito ng kalsada. Nagkakahalaga ang proyekto ng 200,000 pesos. Unexpectedly, ang nangyari dyan, kinulang yung pondo kasi hindi natin nakikita kung ano ang laman sa ilalim. So, nung in-estimate po yan ng CEO, tama yung area. Pero, nung nagtrabaho na ang winning bidder, na-find outan nila na yung old pipe
ando doon. Ginagkukay ulit sila ng iba. Kasi hindi pwedeng tamaan mo yan kasi tubig yan eh. Kumbaga, source of water natin na ginagamit. Dahil dito, naiwan itong nakatiwangwang. Pag pondo po kasi ng gobyerno, hindi po agad-agad na pwedeng gawin. Inaantay pa po natin yung proper documents. Inaantay natin yung mga notice of award, NTP, dumadaan pa po sa bidding process. So yun po yung naging rason. Kaya natagalan, tsaka kino-ordinate pa po namin sa barangay. Pero rest assured, malapit na tayo sa katotohanan dahil may pondo na. Ang importante dyan nakahanap na ako ng pondo. Napondohan ko na. Tapos na yung tapos na yung estimate. Sinigurado naman ng City Engineering Office na tapos na ang plano para sa naturang kalsada. Pirma na lamang ng barangay ang kanilang hinihintay para tuluyan na itong ma-turnover sa barangay. Target na maipagpatuloy ang natenggang proyekto sa Nobyembre. Trisha Gaite para sa Luzon Headlines. Muli na namang nagbalik ang programang Senior Citizens Official for the Day matapos itong matigil ng 2 taon. Hiling ngayon ng mga SCOFADs makapasa ng resolusyon na makatutulong pa sa mga senior citizen at mga kababaihan. Magbabalita Sofia Pagaduan. 10 taon nang nakararaan ng maipasa ang Senior Citizen Officials for a Day o SCOFAD sa lungsod ng Baguio. Makalipas ang 2 taon ng pandemya, nakabalik na sa City Hall ang 56 na senior citizens upang manilbihan muli bilang opisyal ng pamahalaang lungsod sa loob ng 1 araw. Isa si Lola Nicola na nag-antay sa pagbabalik ng aktibidad. Aniya, sabik siyang makapagpasa ng bagong resolusyon. I am representing a counselor for India, so I will have to discuss something, my resolution concerning tourism. And I also have the resolution concerning the women's, as I've been with the women's for so long. Ang mga resolusyon na ipapasa ng mga SCOFAD ay ia-adapt ng Sangguniang Panglungsod. Kaya si Lola Verena, focus ng mga resolusyong inihain nila ngayong taon ang isaalang-alang ang mga benepisyo at karapatan ng mga senior citizen at kababaihan. Ang mga senior citizen kasi kailangan mabigyan din ng benefit kasi nga tumatanda sila, so kailangan bigyan din sila ng halaga. And then mga benefits kailangan mabigyan din ng importansya ang mga senior citizen kasi tumatanda na kailangan ng mga medical assistance and hospitalization, ganon. So I thought na ganon ang isa pang resolution na ipapasko this afternoon. Nagpaabot ng suporta ang opisina ni Congressman Mark Go sa mga SCOFAD. Tiniyak niya na ang kapakanan ng mga senior citizens ang isa sa mga prioridad niya sa pagbalangkas ng mga batas. Kung kaya't inihain niya sa Kongreso ang House Bill 3924 na naglalayong magtayo ng wellness center sa syudad ng Baguio. Kinatuwa naman ng ilang opisyal ang pagbabalik ng programa. Although siguro sabihin natin na they are supposed to be retired, but then sa kanila naman is I think they see the importance of this very well. They feel that they can do something else for a day for the city of Baguio. And siguro sa kanila is yung sabi ni Rizal na the youth is the hope of the fatherland does not end when you get old. They can still do it and they can do it today. Inaasahan ng konseho ang maraming resolusyon na ihahain ng mga senior citizen. Ito ay para mapag-aralan ng mga konsehal ang kalagayan ng mga senior citizen at kung ano pa ang mga proyekto na maaaring ibigay sa nasabing sektor. In the first place, they would not be doing this unless they have something in mind. So we hope we can learn from these proposals that they will be submitting. And we hope that there are also resolutions they can approve that can be implemented immediately. Isa ang lungsod ng Baguio sa mga naunang nakapagpanukala ng SCOFAD sa bansa. Magsisilbi din ang SCOFAD bilang konsultasyon sa mga proyektong makabubuti pa para sa publiko, partikular na sa mga senior citizen. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, malawak ang pagbaha na italang muli sa probinsya ng Cagayan dahil sa bagyong Neneng.
Yan at iba pang mga balita, abangan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes! Ayos to! Ayos to! Lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri Marketing, the ultimate friend of farmers. Hindi pa man nakakabangon mula sa bagyong Maymay, muli na namang binaha ang iba't ibang bayan sa probinsya ng Cagayan dahil sa pagbayo ng bagyong Neneng. Ang detalye sa report ni Leila Batyon. Mataas pa ang baha sa Barangay Gandang, Apari, Cagayan. Gamit ang kanilang bangka, nilibot ni Elena ang kanilang palayan. Pero laking lungkot niya na makita ang mga palay na nakatakda sa anihin ay nalubog sa baha. Sobrang damage po kasi as in po talaga wipe out po. Hindi po naman alam kung meron pang maan o wala. Anya, alas 8 ng gabi noong Sabado, nagsimulang tumaas ang tubig sa kanilang lugar. Gabi po ng 8 siguro nag-i-start na pang-bukas yung tubig. Tapos nung pagising namin ng 5, ayun po, nagulat na lang kami na umabot na po dito sa loob ng bahay. Dahil sa walang humpay na pagulan, umabot hanggang bewang ang baha sa kanila. Hanggang bewang din ang baha sa bayan ng Balesteros, Cagayan. Nalubog din ang ekta-ektarang palayan sa bayan. Binangha din kahapon ang bayan ng Claveria, Cagayan.
Samantala, iniligas naman ng Coast Guard sa bayan ng isang bangkay na nooy pinaglalamay ng pamilya ng tumaas ang tubig baha sa bayan. Kasama ng bangkay na inilikas ang 109 na mga individual na nakikilamay noong panahon na iyon. Tulong-tulong din ang mga pulis sa pag-rescue sa isang lalaking ito na pilit na tinatangay ng lakas ng pagragasa ng tubig. Pinalikas din ng pamahalaang bayan ng Santa Ana ang mga residente sa mga binahang mga barangay ng Bato Parada, San Vicente at Sentro Santa Ana. Pero hindi nakaligtas sa baha ang mga alagang hayop sa bayan. Malalakas na hampas ng alon sa dalampasigan ng bayan ng Calayan, Cagayan. Bandang alas 3:05 ng umaga kasi ng madaling araw kahapon, naglandfall ang bagyo Neneng. Sinira ng bagyo ang 3 tulay sa bayan at ang seaport ng Calayan. Gumuho naman ang malaking bahagi ng lupa sa barangay Lipatan, Santo Niño, Cagayan. Sa report ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan, aabot sa 175 mga barangay sa 18 bayan ang apektado ng bagyong Neneng. Aabot naman sa 9,113 na mga individual ang lumikas sa mga evacuation centers mula noong Sabado ng gabi. Ay naka-mainstream ang PRRMPA natin, at maging sa mga local PRRM plan ng mga Engrino ay naka-specify yung mga mitigation sa mga communities may present ng hazard. Ano yung mga mitigation efforts nila dun sa mga hazards present sa community to lessen the vulnerability and exposure of our constituents. At the same time, lessening the risk. Sa kuha mula sa Himpapawid, kita ang malawakang pagbaha sa bayan ng Alacapan na nasa state of calamity. Kaya pinag-aaralan ngayon ang pagsasaayos ng drainage ng iba't ibang bayan upang maiwasan muli ang pagbaha. Well, unang-una, dapat i-review ng kanilang mga planner kung maayos ba yung kanilang drainage system para mas mabilis lumabas itong mga naiipong tubig ulan. Bukod dyan, pag-aralan din yung spatial and land use ng kanilang bayan. At kung may mga identified silang nasa danger zone, Naibalik niya rin ang supply ng kuryente sa ilang bayan. 71 milyong piso ang pinsala ng bagyo sa mga tanim ng mais at palay sa buong probinsya, habang 80 milyong piso naman ang pinsala sa infrastruktura. Nakataas pa rin ang red alert status sa lalawigan ng Cagayan. Pinagpapasalamat naman ang kalapit na probinsya ng Batanes na walang nasawi o namatay sa pagbayo ng bagyong Neneng sa probinsya. Naramdaman namin ng malakas na hangin at ulan, pero papasalamat kami dahil wala pong masyadong nadamage sa ating probinsya. Pero dahil kansilado ang lipad ng mga eroplano sa paliparan ng Basco, Batanes, may ilang biyahero ang na-stranded. Dito sa amin, mayroong mga naiwan pa rito, pero bagamat nung Friday at Saturday, nakabiyahe pa sila, so kahit pa paano nabawasan na. Pero hanggang ngayon, mayroon pa rin pong mga naiwan dito dahil hindi ko magkasya sa biyahe ng isang eroplanong PAL, so meron pa rin sila ditong naiwan, and hopefully by tomorrow and Wednesday ay makabalik na po lahat. Nakapagdala lamang ang probinsya ng maliit na pinsala sa sektor ng agrikultura. Tuloy na ngayong araw ang biyahe ng mga eroplano at bangka sa isla at makakaranas na rin ng magandang panahon ang probinsya. Leila Batyon para sa Luzon Headlines. Kinapupulutan ngayon ng mga impormasyong pangmedikal ang isang medical student na TikTokerist. Kilalanin natin siya sa kwento ni Jose Robert Inventor. Hindi madali para sa 23 anyos na si John ang medical school. Mabuti na lamang na discover niya ang TikTok. Every med student's struggle. Nagiging coping mechanism ko kasi ang paggawa ng content. Kasi, med school is really stressful. And kailangan natin ng pag-vent outan. Ito ay kahit pa nga ang kanyang content, ang kanyang mismong pinag-aaralan sa medical school. What's up mga katusok? So someone asked, paano nga ba gamitin ang gloves or surgical gloves as a tourniquet sa phlebotomy? So here's how you do it.
gaya ng iba't ibang tips pangkalusugan, mga sakit at kung ano-ano pa. Ito yung sinatawag natin tourniquet na typical yung tig-10. For me kasi, kapag gumagawa ka ng content, dapat, aside from having a quality content, dapat tinitignan mo rin yung mga ethical issues in medical field or the societal issues. After mo nang kumuha ng dugo, ang hirap na niyang tanggalin. Tapos madalas nawawala ito, makikita mo na lang sa ka-duty group mo. May kabuluhan daw kasi ang ganitong mga contents, lalo na't sikat na sikat ngayon ang nasabing application. Ang pag-create kasi ng mga educational content ay nagbibigay, napaka-relevant nun we must have contents na hindi lamang talaga yung pa-sexy lang kasi ang TikTok ay isang, it's really, lahat ng mga tao na nanonood dyan, may mga bata, from bata to matanda. And ang pag-create kasi ng mga educational videos ay nakakatulong din sa pag-enhance ng mga utak rin at thinking ng ating mga citizens dito sa Pilipinas. Sinisigurado naman ni John na lahat ng kanyang mga inilalagay sa social media ay kanyang pinag-aralan. Nakapagpapasaya at nakapagbibigay impormasyon na, sumasaya at mas natututo pa nga raw si John dahil sa pagti-TikTok. Nawa raw ay mas dumami pa ang kagaya niyang nagti-TikTok with a cause. Ngayon, umaabot na sa daan-daang libo ang views ng mga medical TikTok contents ni John. So first class ko for today was physiology laboratory and experiment namin is about the energy balance. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Meron tayong SIM card registration law na pinirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos noong Lunes. Ito yung Republic Act 11394. At ang batas na ito mandates all public telecommunications entities, yung mga tinatawag na PTE, ang mga kumpanya na nagbibigay o nagbibenta ng mga SIM card para sa cellphones or direct sellers, yung mga retail traders na nagbebenta ng SIM card, to require all buyers or subscribers identity module cards to present a valid identification with photo pag ikaw ay bumili ng SIM card. Ang batas na ito ay sinasabi na bago mag-issue ng SIM card ang mga kumpanyang ito o bago ma-activate ang SIM card ang mga kumpanyang ito, kailangan ang bibili ng SIM card, whether prepaid or postpaid, shall give a identification, competent identity document, ang sinasabi, with picture para maka-acquire ng SIM card. Of course, ito ay napirmahan sa batas because there are now so many crimes being committed through the use of mobile phones, including yung mga scam, yung mga natatanggap natin na text messages. At because of this, sa dami ng reklamo, ni-require na ng Republic Act 11934. Kaya nga, it's a mandatory law, mandatory SIM card registration. Although may mga nagtatanong na baka naman ma-put at risk ang ating privacy pag tayo ay nag-register. Ang kailangan ay mag-register doon sa inyong PTE. So, dapat lahat ng SIM card companies ay magbibigay sa subscribers ng form at i-disclose nito ang iyong name, date of birth, and address at yung valid government ID ay dapat i-present. That is for individual applicants. Doon sa juridical entities like corporations, companies, or businesses, kailangan mag-provide ng certificate of registration
or kung ito ay corporation, dapat mag-present ng resolution or special power of attorney authorizing yung taong ito na kumuha ng SIM card from the PTE. Pag ikaw ay minor, kailangan i-register ka pa rin, pero ang registration will be in the name of your parents, mother, father, or guardian. And for tourists staying in the Philippines for less than a month, yung mga dumadaan lang, bakasyon, 1 week, 2 weeks, sila ay dapat mag-register at ilalagay yung passport and address in the Philippines. And of course, isasubmit nila yung kanilang passport. Foreign nationals who are residents or staying in the Philippines must also register at magbibigay sila ng data including yung passport nila, yung alien registration card, yung immigration card, etc. na pwedeng gamitin as identity ng foreigner na yan. Ang rule dito is any information in the SIM card registration shall be treated as absolutely and strictly confidential ng mga telecommunication companies, and it can only be accessed. Pwedeng hingin yung information na yan kung may written consent yung ating mga subscribers. Of course, ibang usapan pag merong court order na directing yung telecommunication company to provide yung information na ginamit ng subscriber para maka-acquire ng SIM card. So, this has already been published sa official gazette. Ang hinihintay na lang natin ay yung implementing rules and regulation. So, yung mga scammers sa text, medyo nabibilang na yung inyong mga araw sa panloloko, sa pang-scam through mobile telephone. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Iba't ibang festival sa Cordillera ibinida sa Festival of Festivals. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan ko na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dali mo lang out sa POW! Sa milky ng batang 90s, parang natin ang iwahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Ibinandera naman po ng iba't ibang probinsya ng Cordillera ang kanilang mga festival sa pagdiriwang ng Department of Tourism ng Festival of Festivals. Makisakwento ni Charles Limon. Fiestang musika, makukulay na mga kasuotan at todo bigay na sayaw. Nagbalik na ang sigla ng lungsod ng Baguio noong Sabado sa pagdiriwang ng Department of Tourism ng kanilang Festival of Festivals. The provinces representing their major festivals in the Cordillera. So what we did now was just a glimpse of what you can look forward to, this year and next year. Lalo na ngayon that at least wala na tayong mga restrictions, no? Sa pagdiriwang ang Laga Festival ng Lagayan Abra. Mga festival ng Baguio City. Ay ang Festival ng Apayao. Festival ng Kalinga. At Tibay Festival ng Benguet. Ay Festival ng Mountain Province. Botan at Ifugao ng They will Ifugao. have many children and they will get wealthy so that someday soon they can contact our sponsor. Sinimulan ang pagdiriwang sa isang parada. Sumayaw sa iba't ibang saliw ng musika ang mga performers mula sa iba't ibang rehiyon na nagbigay aliw sa mga residente at turista. And with restrictions lifted, you are here today to demonstrate the strong cultural bond that you as people have manifested and shared over the years since time immemorial. Isa-isang pinakita ng mga kinatawa ng iba't ibang festival sa rehiyon ang ganda at kultura ng kanilang pagdiriwang. Department of Tourism at NCIP na ipakita ang makulay na kultura ng mga festival ngayong pinagdiriwang ang Indigenous Peoples Month. No? And alam nyo naman, sa Cordillera Region, culture, yung cultural performances, yung the celebrations, the getting together, is actually a way of life. No, and it's our strength when we talk of tourism. So now, of course, pinakita natin that mga turista natin, mga bisita natin can already travel to the rest of the Cordilleras and enjoy their festival. Ikinatuwa naman ng iba't ibang kalahok ang pakulo na ito ng Department of Tourism. For us to bring and showcase once more the Langay Festival, which is basically a festival and is a medium and a platform for our culture and our heritage and our tradition in Mountain Province. Here in Baguio City, na makikita ng iba't ibang mga tao from different backgrounds, we are so happy to bring that here because it helps in providing the information needed for people to know more about our culture and the way of life of not only the people of the Mountain Province but the people of the Cordilleras. Na showcase namin ang aming kultura, ang aming mga produkto at ang aming pagpapahalaga sa bawat
kapwa naming Cordillerans po. Plano pang ibandera ng Department of Tourism ang iba't ibang pagdiriwang sa rehiyon sa susunod na pagtatanghal ng Festival of Festivals. Isa sa mga inaabangan ngayong taon ang Adibay Festival ng Benguet sa Nobyembre at Panagbunga Festival sa February 2023 na inaasang magpapalakas ng turismo ng Benguet. Charles Licalimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.